Magandang araw po mga kaibigan Ako po si Brigadier General Johnny Macanas Armed Forces of the Philippines Retired, the Vlogging General Welcome back to my channel uh, Pag-usapan natin ulit ngayon ang uh, kwento ni Kadori at saka ni Jelinda Yong I think part 11 na ngayon Yung last vlog ko is may hinahanap akong picture hindi ko na ipakita sa inyo, nahulog lang pala Ito na Okay. So, yan si Jelinda yung, oh, nung bago pa siya nagpa-adapt sa amin. I think this is uh, in a beach in Cagende Oro. So, nandyan si Dory. Nandyan ako. A young major. Ito si Cheche. Isang minor in PA Rebel na adapted din ni Dory. At yan si Cheche na yan. Dory. Sila ang palaging Uh, bumi bisita kay Jilin Dayong habang nasa DSWD custody. So, itong dalawang nagpalambot ng puso kay Jilin. And then, right now, may maalala pa ko, may dalawa pa. Nakasama ka ni Dory at Cheche, I think, si Mercy at saka si Boyet. So, apat. Apat pala ang adopted na anak ni Dory. So yan, uh, ipapakita ko lahat sa iyo when the right moment comes. Okay. Another picture. Ah, ito pala, oh. Yung parents ni Jilinda yung, oh. You know, na nawin over na na. Oh, si Pastora Precioso. Yan yung nagdasal kay Jelinda yung kaya prayer is very powerful. Tung pastora na ito, ano siya, nalulungkot siya nung nagrebuild din na si Jilen si keeps on praying. God answer the prayer of this pastora kaya namilagrohan si Jelen hindi pumutok yung m na papatay sana sa kanya. Salamat pastora. Ito naman yung parents ni Jelen. No? Yan ang papa niya, mama niya, yan ang mga kapatid niya. Ito yung nasa baba mga kapatid ni Jelen. Ate pinsan niya ito, yun ang kapatid. I have another picture. Bago lang nahanap ng aking wife. Okay, yung yan ang whole family ni Jelen. Oh father, mother, Yelen, may tatlo siyang malilit na kapatid. Ako yan, still a young major by that time. Ito yung bago lang namin silang na win over as a family. Okay. So what happened? Nung nagpa-adapter na, unexpected ito. Eh, again, it's God's miracle, di ba? Nagdasal ako sa Diyos na, Lord, help me. Ganun po ang Panginoon, basta magdasal ka sa Kanya, He will always answer. Ang pag-answer ng Panginoon sa buhay ko, uh, tatlo, it's either yes ka agad, answeran niya, yes, but wait. And then yung pangatlo, no. Pag makita ng Panginoon na ikakasama mo yung hinihingi mo, God will say no. Kaya lang kung testingan niya ang iyong faith, yes, but wait. Ito naman is yes kagad. So, in the case of Jelinda yung yes kagad. Wow. Thank you, Lord. That is how powerful our God is. He answers prayer. But remember yung three uh, ways na mag-answer ang Panginoon. Yes kagad, yes but wait. And then some of our prayers will be answered no. Because God is all-knowing. Nakikita niya sa unahan. Okay. Ito na. Nung na-adapt na namin si jelen so dumami na ang aming mga alaga ni Dory. Okay. May tatlong anak ni Dory, ha? mga minoridad, pinapaaral na namin. Nasa kagendi oro na siya. Naidagdag na si jelen Plus may, ano pa, uh, tatlo pa. So tatlong tunay na anak, apat na adapted. May eh, malaking pamilya na. So, ang ginawa namin dito sa kampo, sa Camp Ibangilista, nagpatayo kami talaga ng bahay. Uh, bahay ko po lang. Uh, may picture ako, hanapin ko pa. Uh, I'm sure, nandito yung picture, but uh, hanapin ko. So, may bahay ko po. Uh, doon, tumira si Dore as the mother at pitong minoridad na rebelde na nag inalaga ni Dore. Okay. So, si Jelen, nung umalis siya sa pagiging rebelde, hanggang grade 5 lang siya. So, gusto niyang mag-aral. Kaya, in-enroll namin siya bilang grade 6. So, itong bata na ito na dating galit na galit sa gobyerno, sa military, ngit-ngit uh, pa sa Alkitran uh, as dark as de, ano ang kanyang buhay biglang nagkaroon ng ano ng uh, ambisyon gusto niyang mag-aral so in namin siya grade 6 nagsimula kaya lang nung happy na sana kami dahil mag-aaral ng bata may problema what's the problem yun na naman, mga karapatan Itong karapatan na ito, salot sa lipunan, no? Ang ganda na ng kalagayan ng bata, tinutulungan namin. Migla na namang sumurkot ang mga karapatan. nagrarali na naman na gusto nila talagang kunin si Jelen at all cost. Gusto nilang kausapin si Jelen. Nako, sabi ko nga sa inyo, si Jelen may utak. May paninindigan. Sabi niya, ay... Hindi, hindi, niya na ata hinarap yung karapatan. Sabi no, I have made my decision. Ayoko. Dito na ako sa military. Dito na ako. Kasi sabi ng karapatan na anong capacity ni Dory, anong capacity ni Major Macanas na mag mag-alaga kay Jelen? Eh wala nga naman. Eh si Jelen ano, uh, gusto niya. Then later on yung parents, unti-unti naming na win over din. Anong ginawa namin? nung, di ba sabi ko, nung nagpa-adapt na sa amin si Jeline, dinala ko sa kanilang lugar. Nakita ko yung kawawang kalagayan. Nagpatayo kami kaagad ng bahay. I don't know kung how many days yung sira-sira ang bahay nako. Ganyan po kaming mga sundalo. Uh, I think one or two days, wala na, tapos ng bahay. Kaya nabigla ang mga parents. Relatives, ganun. So, yung iba pang mga pangangailangan uh, gamot kasi masakiton sila grabe La, lahat na pwedeng ibigay ibigay tulong tulong kaya uh, madali naming na win over ang parents ni Jelen relatives their community kaya yung buong community ni Jelen doon sa kanila all out support kay Jelen na mag sa amin kaya yung karapatan wala talang magawa kasi ayaw ni Jelen ayaw din ng mga parents ang karapatan hindi pa patalo. Mga ano rin eh. Mga gahig ulo. Lumaban ang gusto. Okay. Paano sila lumaban? Pumunta sa media. Inataki kami sa media. Ako at sa kasi Dory. Media atak na. Propaganda war na naman. Na kami daw. Uh, wala kaming kakayahan na mag-alaga ka dyan kung ano-anong sinasabi sa media. At alam nyo, kung sino yung nag-spearhead ng atak Pastor! Oh! Grabe! iba yung una kong mga vlog, madre. Yung gustong pumatay sa akin, madre. Tapos yung mga nagpatay ng iskwilan sa mga liblib na lugar na tinuturuan ng mga bata na magrebelde against the government, mga madre na naman. Ito na naman, pastor. So, what does this mean? Yung, yung infiltration ng mga communist sa religious sector, grabe noon. 80s, 90s, and early 2000. But, uh, salamat sa Diyos ngayon, minus na. So, noon, bakit grabe ang pagka-infiltrate ng ating mga kasimbahanan? Both Roman Catholic, Protestant, Evangelical, lahat, napasok nila yan. Bakit? Nako ano magaling itong mga communists. They are master of deception. Ang ginamit nila yung tinatawag na liberation theology. Oh, medyo malalim na ito. No? In a very short ano, i-summarize ko. Ano yung liberation theology? Ginamit nila ang example ang ating Panginoong Isus. Tignan mo itong mga taong ito, ano? Komunista, hindi naniniwala sa Diyos. Ginamit nila ang Panginoon para hikayatin ang mga pare, madre, mga pastor para sumuporta sa armadong kilusan. Liberation Theology. So, ang paliwanag, ang Panginoong Isus, nung nabubuhay siya sa mundo, ipinaglaban niya ang mga kabus. Ang yung kabus? Mga pobre, mga masa, mga gidaog-daog, mga helpless, mga father, mga, mga uh, victims of injustice. So, pinalabas nila ang Panginoong Isus as a champion of the masses, champion of justice. So, yung unsuspecting na pari-madre mga pastor niyan, totoo nga naman na gano'n tumutulong ang Panginoon. Kaya lang, ang hindi nabantayan ng ating mga religious sector, yung gano'n na theology. Kasi, marami nang sumuporta eh, Kasi nga, Noong panahon yun, martial law, tapos after martial law, Cory Aquino, yung hindi pa magandang governance, governance ang dami talagang kakulangan sa gobyerno. So, very ripe ang, ang situation to agitate the masses para sumama sa uh, rebellion. Kaya maraming sumama ng mga religious sector. So, kailangang hindi nakita, hindi pinag si Jesus Christ, ang ating Panginoon, tumutulong sa mahirap, kailang He did not expose violence. Peaceful means ang ating Panginoon. Itong CPPNP, patayan. Yun ang kabaliktaran. Yun ang hindi nakita ng ating religious sector. Kaya maraming na hitaya. Kaya sa, ulit ko, sa Cordillera, may Father Baluig. Uh, dito sa amin sa so, uh, Mindanao, Father Navarro and many others na pare, na nahikayat salamat sa Diyos, ngayon nagmata ng ating religious. So, wala na. Halos wala na. So, sa 52 long years na rebellion itong CPP-NDF, in the, in, in the palagi lang patayan. They want to overthrow this government through armed revolution. So, anong nangyari? Mamatay ang sundalo, mamatay ang NPA, at ang kawawa, mga civilian na nagdamay. All are Filipinos. So, sana nga, masold na itong 52 years na insurgency war na ito. Hopefully. Okay, so, anong resulta ng media attack? Ginabatikos na kami. Uh, ah, pumupunta sila sa media. Nako, yon na mali ng karapatan kasi by that time yung media dito sa Cagayan de Oro naging kaibigan ko na why may blog ako na una kong vlog yung yung muslim uh, patient walang uh, mag-donate ng dugo kasi nga muslim siya mga Kristiyano, parang aloof kasi muslim bakit mo tutulungan yung parang ganoon so akong tinawagan ng media wala na akong ibang magawa. Ako ang nag-donate ng dugo ko. That was my first time to donate blood. Major ako nun. Alam nyo, hin dami kong nadaan ng labanan. Yung mga bala na yan, okay. Ang isang kinakatakutan ko po, karayom. Yung middle. Kaya ngayon, COVID-19. Ayan, pwede naman ng mga senior citizen. Hanggang, hindi pa, no, ay, hindi pa ako nababakunahan kasi takot ako sa karayong. Naku, hindi ko maintindihan kung bakit. So, takot ako sa karayong, kaya lang, kaya hindi ako nagdudunit ng dugo noon, kaya lang, nung, yung nangangailangan yung Muslim patient, leukemia, walang gustong tumulong, ay sabi ko, ako na. Wow, that was a very memorable event in my life. First time kong magdunit ng dugo sa isang Muslim patient. And after that, wala na. Tuloy-tuloy na ang aking uh, pagdudunit ng dugo, basta donation. So, nawala ang takot ko sa karayom basta mag-donate ng dugo sa mga ganon. Ito na naman na uh, COVID. Hindi pa ako masyado fully decided nung magpabakuna, hindi. Anyway, yun. Marami akong nagawang uh, tulong sa mga media. Isa pa, another blog yung sakinan ko, sa naming pamilya na uh, yun ang ginamit para paghatid ng mga patay na pasyente dito sa Cagayan de Oro, ihatid all over Mindanao. Media rin ang tumatawag sa akin kasi ang takbuhanan ng mga tao, yung walang-wala, media. Pag wala ng gobyerno, media. Kaya sikat na sikat si Idol Rapi Tulfo. And marami pang media yan. Yung last resort ng tao, takbuhan ng media. Nakakatulong talaga ang media. Kaya yun na, yung media, tumatawag sa akin, walang uh, sakinan akin na magatid sa patay, personal na sakinan, akin pinapagamit. Then, many others, marami pa. Another vlog na lang siguro ito, yung uh, ano ito, experience ko as a spokesman in my dealing with the media. So, kilala ako ng mga media men sa Cagayan de Oro. Nako, nung sinisira na ako sa media, lalo na sa Radyo Bumbo and Radyo Agong, nako, di na nakatiis ang aking mga kumpare may malakas na very sikat na angkorman ng Radyo Agong. Sa kasikatan niya, naging kunsyal pa ng kagendero. Kung paari ko yun, kinuha niya kong ninong sa aking manak. Nako, ginipensahan niya ako. Sabi, kilala ko yan si Colonel Macanas. Ay, wala. In, in, short, ang mga media ang nag-depend sa akin at kay Dory, walang nagawa yung karapatan. Talbog sila. Eh. Hindi nila nakuha si Jelena Dayong. Okay, so tuloy na ang pag-aaral ni Jelena ha, grade 6. That was 1999 hanggang noong 2002, yun na, magsisikin niya high school na. Wow! May biglang ano, kasi ulitin ko ha, sensational si Jelena from 2000, ah, 1999 hanggang 2003 hanggang 2000. Talagang pinag-uusapan yung kanyang kaso. Maraming mga foreign media, foreign organizations, pinupuntan kami, ini-interview si Jelen. Dahil siya yung naging champion ng mga minor na mga bata na ginagamit as combatants. Hindi pwede yun. Sa United Nations Charter, sa Philippine Constitution, hindi mo pwedeng gamitin yung mga bata. Kaya ang CPPNP ginagamit. Kaya defensive sila. Okay. So dahil sa na-sensationalize ang paggamit ng mga minors as combatants, dumating ang panahon, I think 2002 na, ang United Nations, biglang inimbita si Jilin Dayong magpunta sa New York, sa UN. Wow! Ang galing! So, this WD ang hawak sa kanya. Yun, iprinasis na ang papers ni Jilin Dayong. Kumuha na ng mga requirements. Ang problema, pagdating sa NBI, kukuha ka man ng clearance pag abroad. Doon namin nalaman, ang karapatan. Wow, salot talaga sa lipunan itong karapatan. Dahil hindi nila nakuha si Jelenda yung, nako, nag -retaliate. Anong retaliation ng karapatan? Karapatan filed murder cases against Jelenda yung. Ginawan nila ng ano-anong kaso dyan. Si Jelenda yung daw nakapatay ng mga sibilyan. At ang kaso, nakapile sa isang municipal trial court in Agusan del Norte. So, pagkuha ng NBI clearance, wala. Hit, ang tawag doon. Yung, mo, oh, may kaso. Hindi po natuloy ang pagpunta ni Jeline Dayong sa New York, sa UN, para magsalita dahil sa itinail ng karapatan na murder case against kay Jeline. Oh, what a sad story. Grabe! So wala na, ha? hindi na, na namin ipinurso ang DSW, hindi na rin kasi hindi siya makakuha ng in-by clear at hindi mo man madaling i-clear yung kaso sa yung record sa NBA. hanggat hindi mag-decide ang korte tungkol sa kaso na yon Up to now, nakapending pa rin ang kaso na yon sa korte. Yan po, ang medyo masama na nangyari kay Jelinda yung dahil pinailan siya ng kaso. Okay. Ganon din sa akin. Diba uh, yung last vlog ko na ano uh, dahil sa pagtulong namin sa mga tribo ang uh, mga tribal uh, datos mga ano uh, na win over namin ng suporta tapos ang mga tribo pinalayas ng NPA sa lugar nila hindi na makapasok tapos yung mga eskwelahan ng mga madre sa mga liblib na lugar na nagtuturo ng uh, anti-government Hinihikayat ang mga bata na mag hawak ng armas. Tinigil ng mga dato. So ang ginawa ng mga madre, pinailan ako ng kaso sa Commission on Human Rights. At nang panang yun, 2005, di ba sabi ko sa inyo na pinadala ko ng Philippine Government, nag-aral sa National Defense University, Washington, D.C., kumuha ng Counter Terrorism Fellows Program nung mag-apply uh, na ako ng mga clearances, kailangan ng CHR clearance, nako, nandun yung kaso ko, nakapile. Muntik akong hindi napunta sa US dahil sa ipinail nilang kaso, ganyan talaga itong mga karapatan, kaya salot sa lipunan. Mabuti na lang, nung nalaman kong gano'n, ako grabing tulong mga tribal people ang mga dato na, mga sakop nila, dami pumunta sa Commission on Human Rights Office sa Caraga Region, sa Butuan City. Nagbigay sila ng mga pidabits, nagpamatood, ano ba yon Nagpamatuod. Nagpatuto na wala akong ginawang masama. So, tinanggap naman ng CHR yung mga pidabits kasi ang dami. So hinintay nila ang uh, mga nagpail ng mga madri karapatan para magbigay para face off sana ba preliminary investigation hindi man sila nagpakita hanggang file lang sila mamaya umalis na ay uh, eh, nagdesisyon ang human rights kaya in fairness sa human rights sa CHR, kasi nga binabatikos ang human CHR sa drug campaign ng gobyerno para bang bias but sa case ko hindi bias ang CSR Saludo ako sa CHR, ang Regional Director noon sa Caraga Region, attorney Marilyn Pintor, ma'am, ito no, saan ka na, commissioner ka na ba? Salamat sa tulong nyo. Naging mabilis ang CHR sa kaso ko. Drain up and close ang kaso. Kasi wala namang, uh, hindi naman nagpakita ang mga nagpile. Yung uh, mga sinasabi na inabuso ko ng mga tribo, pumunta ang dami nila na puno ang opisina ng CHR, nagbigay ng pahayag freely, voluntarily, de, mabigat. So, ng CHR 10, si Atty. Pintor, case, drop in close, binigyan nila ako ng clearance. Oh. Nakapunta ako sa Amerika, nag-schooling. Ganun po ang um, mga ka... So ako, si Jelinda yung kawawa hanggang ngayon, nandun pa yung kaso. Okay. Anyway, 2002, yun na hindi natuloy si Jelen na magpunta sa US. Ah, uh, yes, sa uh, United Nations sa New York. Second year high school siya, may biglang opportunity na trabaho ba? Kasi dapat mag-graduate muna ng high school, kalis ba? Biglaan! Wow! We grab that opportunity para kay Jelen at iba pa niyang mga minor na inpe na inalaga namin and nakapasok ng trabaho si Jelen and uh, what's that through work later on yun na lang malalaman so that was 2000 to ngayon is 2021 na ilang taon na si Jelen more or less mga 35 years old na di pamilya na wow ito na uh, story with a good ending itong kay Jelen maganda ng kalagayan niya and at the right time ulitin ko mga anak ni Dory, tunay niyang anak si Najilinda yung at iba pang adopted, in one setting ipapakita ko, makikita nyo uh, parang reunion namin diba, kami nag-alaga ng mga minoridad maganda ng mga kalagayan it will be a reunion gathering of minor NPA rebels na maganda ng kalagayan ngayon, makikita nyo hihintayin nyo sa mga susunod na video, promise, okay shout out marami na tayong bagong subscribers Ava Amante Benjamin Ramo ah, dati na ito pala ito, Cecilia Partible Abustan sa Canada, bagong subscriber Cristito Torres ah, da dati na ito Malo Oreo, kamag-anak ko sa Canada Luisa Arubil ah, ito na pala yung ang sistema ko na ngayon pag magawa ko ng uh, shoutout pag, mala, pag ready na ako, i-open ko lang ang two latest video. Yung mga unang nagko-comments doon, yun na lang kukunin ko. So, kung gusto niyo palagi kayong maisama sa si out, be the first one, first 5 or 10 na mag-comment para kayo ang kukunin ko. Okay. So, ito yung mga nauna. Uh, Luisa Robel, Elmar Agustin, Rinaldo Musuela. Uh, ito, bagong subscriber, Ace transfigurasyon uh, Jose Lucina Family. Oh, relative ko ito sa Bangar. Oh, mga kamag-anak ko sa Lucina Family. Salamat. So, suporta nyo. Role Riparip, Rafael Oksona, mga loyal subscribers, Ed Jotam Kaluya, Master Sergeant Marcelo Laplano, and his wife, Ligaya Laplano, mga best friends namin dito. Presyo Orbinar, ang pinsan ko. Uh, Edgar Munyo, Roger and Aurora Laksamana, pinsan ko rin ito. Aurea and Hill Kinson sa Canada, mga kumparit, bari namin. Super mom Channel TV. Oh, bago-bago lang ito. Sa salapat Supermam uh, Salumi Belyo, Bello, Kap Bongske Makanas, mga karaan. Uh, dati na loyal Cyrus Noronya, uh, bago and Ray Palomar. So, yun lang po. Um, bukas mag-upload ako. Ulitin ko dahil bukas ata is holiday Idil Fitir para Ramadan. Kaya I, I am preparing two videos related sa Muslim-Christian relationship para as a way of celebrating Ramadan with our, end of Ramadan with our uh, brethren, Muslim uh, brethren and sisters. Okay? Salamat po. Next video na tayo.